Regium, Vilacio, Salus honor virtus coque, sit et benedictio, prosidenti, abutro, et comparsi, laudatio. Amen. Amen. Panem de cielo, praestis eis, omne delectamentum in se habentem. Oremus, Deis que nobis sub sacramento mirabili passionis Tuae memoriam reliquisti, tribue quaesimus, ita nos corporis sanguinis Tui sacra mysteria venerari, ur redemptionis Tuae fructum in nobis judiater sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Mipuring Diyos, Ipuriing Diyos, mipuring kasantu-santusan ng lagyo. ipuriing kasanto-santusan ng lagyo. Mipuri Yesu Kristo, Diyos sampung taong tuto. Mipuri Yesu Kristo, Diyos sampung taong tuto. Mipuri ang lagyo ng Jesus. Mipuri ang lagyo ng Jesus. Mipuri ang puso ng kakamal-kamalan. Mipuri ang puso ng kakamal-kamalan. Mipuri Jesus, King Santissimo Sacramento ng altar. Mipuri Jesus, ki Santissimo ng Sacramento ng altar. Mipuri ang Banal Espiritu ng Paraklito. Mipuri ang Banal Espiritu ng Barato. Mipuriya ang emunanong degula ng Hinduling Diyos, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ang emunanong degulan na Hindo ng Diyos, i Mariang kasantu-santusan. Mipuriya ang banal at ay mibusingan ng pangakagli. Mipuri ang pangakagli. Mipuri ang maligayang pangauli na banwa, kaladwa at katawan. Mipuri ang maligayang pangadala na banwa, kaladwat katawan. Mipuri ang lagyo ng Maria, Virhen, Ampong Indo. Mipuri ang lagyo ng Maria, Birhen ng Ponindo. Mipuri San Jose, ang kawagas-wagasan ng esposo. Mipuri ang kalinisanista ng esposo ni Birhen, ang maligayang San Jose. Mipuri ang Diyos, karingkayang anghel, Ampong Santos. Mipuri ang Diyos, karingang kayang anghel Pon Santos. O Sacra, Inukang ligaya at
puso'y pasalamat, ibingan sakit ka, ibingan sakit ka. Amen. Tumaralan, sipno kang ligaya. Diyos, pasalamat, ibingan sakit ka, ibingan sakit ka. Maya payabak po kaya kayongan. Kambeda po din kaya katamong pansariling kapag nasan kaniting misa, pakiabetala naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan da po de Mayor Teddy and Mrs. Pebari Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family, apostolado ning panalangin. Kapasalamatan da naman dig magbasusi king aldodang kebaitan, the Reverend Father Elmer Jose Dison, Janelle Mads Yamson, Louis Maggie Geoffrey Rivera, Ligaya Agrante, Herminia Tapia.
Kapasalamatan da naman ding magmasusi king anibersaryo ning karelang kasal di Mr. Luis and Mrs. Betty Rivera, Mr. Jesus and Mrs. Virginia Bucad, Mr. Jet and Mrs. Wela Tolentino. Special intention, Deeds and Lita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Resalina Tolentino and family, Norma Kiambao, Jojo Manuel, Kimberly Ronquillo. Para king malalagwang kapaldanan dari, Brother Pat Ahos, Carmelita Galang, Rosel Montemayor, June Lazaro, Elmi Ronquillo, Maria Teresa Sampang, Bianca Marie Santiago, Bella Trinidad, Joy Manalo, Estanislao Ginto. Para kingalananggang kapainawan ng kaladwadari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Monsignor Aquilino, Hermini Hilda, Wilhelmina, Jenaline Prial, at ding maldang kaladwa king purgatorio. Kilagyuning ipampo ning anak, ang po ning Banal Espiritu, ing grasya ni ginutang Jesucristo, ing lugod na ning Diyos, ating pamakyagom ning Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, may payaba kay kaingan po, at mayari na po yung bulan ing Mayo, tayo niya tira na naman kayang bayong bulan, ing Hunyo, at First Friday, niya makanya ng gaganapan tayo ngayon ing devotion tamo king sagradong puso ng Yesus. Ang kanita bebetang matampang ganap kaniti si Santala pareng kasalanan tamo at anyaran ni lunos na at kapatawaran ng apong Ginoo. Ikang midaon king biyemo, alang-alang kaya kami, Ginoo pakalulu. Ikang misalwak king daya mo, baniligtas mo kami, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang minunang linugod kaya kami, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may pahintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga, manalangin tamo. Oy paming mayupaya, sinugat miying puso ng Yesus sa kaya kang anak, dapat pagdala na kayong kapatawaran at grasya.
Sopan mo kaming patutu, king kapasalamatan mi, king kayang lugod, at pamaglarin mi, karing kaya kaming kasalanan. Itinganadon mi, kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo, ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ating banal espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang iba't king libro ng sirak. Purian talang ngeni, repimpumpunan tamo, pikabaluan king sari-sarili lang kapanaunan. Atin namang erada at atandanan, may tela at may kalingwan, patiring karelang anak. Antilawaring elinto ketiking yato, dapot makanyan. Karing kakatamong pipumpunan, uling lalaki lang mitmong katapatan. Emo malyaring kalingwan, ing mangayap akarelang depatan. Ing mayap dang pangatao, milipat karing karelang apo. Itiyang karelang maging manang pibandian, isunduring tuparan, ing tipan deting karelang lahi. Uling tiparande, ring karelang pipampunan. Manatiliyak kapilanman, ing karelang lahi, at makalingwan, ing karelang kabantugan. Amano ning Ginoo. Inginu manaki yang tulak karingkeyang memalen. Ipagkantayang bayong dalit inginu, purianyeng busal ding kapulungan da ring tapat keya. Tumula ka Israel, uli na ning keyang talapaglalang, uli ning ariyo, magsaya kayo, memalen ning Sion. Purianyeng lagyuna kapamilatan ning pamanerak, manigtigang kayong karing tambol at alpa at purianye. Ingginung manaki yang tula, karin keyang memalen, pupuntungan dalang tagumpe, ring mapakumbaba. Bustan mo lang magsayaring memalen ning Diyos, king tagumpera. Bustan mo lang matulang magkanta, karing piyestara. Bustan mo lang gulisak masikan, pupuri king Diyos. Itiyeng tagumpe ning balen ning Diyos. Ding amano mo, Ginoo, espiritula at biye, at ilukya ka ring amanong babiyeng alangangga. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king may pabalita, agpang kang San Marcos.
Linubya Jerusalem Jesus at tinaglus sa kilub ning templo. Kay ba't nang ginawing sablang at tsukarin, dinwal net, minta Betanya. Kaya bedaring 12, antinan ning mabibengi na. Kabukasan, kabang lalakad lang iba't Betanya, mera na pi Jesus. King makarayu, ikit na yung meto nga dutong higera. Malabong niya. Lepitane, bang lawan na nung atin niyang bunga. Inyang malapit ne, bulong mo ingikit na. Uling era pa panahon mamunga ring higera. Sinabi ng Jesus, king dutong nga higera, ala nang makapangan pa ka ring bunga mo. Adindam day tiring alagad. Inyang miras na la Jerusalem, linubya king templo Jesus, at pigmula na lang tinabi ring mamisali, ampong manyali kilub na ning templo. Penwag na laring lamesa da ring maglibe sa lapi, ading luklukan da ring magtindang pati-pati. At binawal na yung dumalan kilub na ning templo, ninumang ating daralan. Tiro na la kanita ring tao nga na, makasulat ka ring kasulatan, king sinabi na ning Diyos, ing bale ko mayaw siyang bale, pipanalanginan, para ka ring sablang tao. Dapat ikay gewayang lukib, daring mapanako. Dindam dayti ring pamuntok daring saserdote, ding eskriba. Inyamig mula lang meninton paralan, ban apapateri Jesus. Tatakot la kaya, uling maniwala la ring dakala tao, king turuna. Inyang mabibengi na, may konala naman di Jesus, ampon din kayang alagad Jerusalem. Kabukasan, aba kamaranon, king pamaglakad da, apansingan ding duto nga higera, may langiya. Aga na ka ng Pedro, ing may palyari at nga na kang Yesus. Maestro, lawan mo, ing duto nga higera, pinyom pa mo, may langiya. Nga nang may kibat Jesus karela, sukat kayong salpantay king Diyos. Ing katutuan sa sabihin ko kaya kayo, nung sabihan na ning ninumang sasalpantaya king Diyos, kimbundok kay ni, maalis ka, at yatya mo'y sarili mo king dayat malat. At nung alaya nga din langan king puso na, at panibala na king iti mapalyari, marapat para kaya. King uri na niti, sasabihin ko kaya kayo, nung manalangin kayo at adwan nyo yung nanuman, panaligan nyo, king iti, tinggap yun na. Ating sabla, may pagkalub kaya kayo. At nung manalangin kayo, patawaran nyo yung inumang may kasala kaya kayo. Bani, payong at subanwa, patawaran na kayo naman. Nung ngayon patawaran, ding may kasala kaya kayo, ingib payong at subanwa, na kayo naman patawaran. Ing mayap ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Nakapanahon pa po yung mga mangga. Ngayon, kaya sawa-sawa ako sa mangga kasi itong iniwanang monasteryo ng mga madre, may mga mangga. Pero iba na raw ang kasabihan ngayon. Hindi na sinusungkit ang mga mangga. Pinupulot na lang. Kasi po matataas yung mga mangga, yung nahulog na lang ang pinupulot. No? At hindi pa naman sira. No? Nahulog lang dahil sa hangin. Malakas ang hangin o kaya umulan. No? Ito pong mga ganyang prutas, panahon lang kong mamunga. No? Hindi sa lahat ng araw, makakapitas ka ng bunga itong mga prutas na ito. Lalo na nasa tropical country tayo, normally yung mga prutas natin namumunga pag summer. Kamatsili, santol, mangga, duhat. Meron din po kami duhat dito sa likod. Normally pag summer. Pag tag-ulan na yan, wala na. Ang darami dyan yung dahon. Kaya sa mga naglilihi, ang hirap yata na paghahanap ka ng mangga, panahon ng tag-ulan. Hirap hanapin. Siguro kung mayroon mga nakapreserve, mayroon na pong ganyan na kahit walang bunga, hindi nakapanan yung mga mangga, mayroon mga technology ngayon na pinipreserve nila para pag panahon na ng
tag-ulan, doon nila ipagbibili, ilalabas. Itong mga binobodega nila o pinipreserve nila. No? Pero normally, yung mga prutas natin dito sa Pilipinas ay mga seasonal fruits sila. Seasonal fruits. Kaya dito po sa ating Ebanghelyo ngayon, ito yung ating natunghayan na pangyayari na ang Panginoon mukhang nagutom. No? Kaya ang napagdiskartehan ay yung puno ng higera. No? At dahil gutom siya, naghanap siya ng bunga. Kaya lang parang hindi panahon ng mga higera noon. Kaya wala siyang nakitang bunga, kundi puro dahon lamang. Puro dahon lamang. At kawawang higera, parang sinumpa siya ng Panginoon. Kasi sabi niya, wala nang makakakain pa sa iyong mga bunga. Sabi niya. No, kaya kinabukasan, nang magbalik sila, madaanan nila itong higera. Napansin ng mga lagad, natuyo yung higera. Siguro para siyang napaglihihan, no? Napaglihihan ng Panginoon, kaya natuyo. Nakursunadahan ng Panginoon, kaya yan namatay. No? Para bang yung mga ibang mga puno rito, parang kung nauusog din pala yung mga puno, mga halaman, kung saan natutuyo, namamatay. No? Parang ito pong higera rito, ayan, nausog ng Panginoon, napaglihihan, namatay. Kawawang puno. Ang kasalanan lang niya hindi siya namunga nung hindi naman niya kapanahunan, pero may naghanap ng kanyang bunga. Ano bang kasalanan niya? At siyempre po, itong puno ng higera, hindi ito tungkol sa istorya tungkol sa mga puno, sa mga namumunga. Ito yung istorya natin, tayong mga tao. Ang higera dito ay tumatayo, sumisimbolo sa bawat isa sa atin. Tayo yung puno ng higera. At tulad ng mga puno, diyan tayo dapat kakaiba. Kasi mga puno, seasonal pag magbunga. Pero tayong mga tao, hindi tayo pwedeng seasonal Catholics. No? Hindi tayo pwedeng panapanahon lang kung isasabuhay ang ating pananampalataya. Ang hiningi ng Panginoon ay all year round, sinasabuhay, pinapamalas, pinapakita natin ang ating pananampalataya. Bakit? Ano nga ba po bang nangyayari? Kasi sa ating mga Katoliko, mayroon talagang tinatawag na seasonal Catholics. Mayroong makikita mo lang na Katoliko sila pag mga Pasko, kasi makikita mo sa simbahan, nagsisimba. Pag Pasko, doon sila nagiging Katoliko. O kaya, pag Pasko, dumadami tayong mga Katoliko. Pag hindi na Pasko, hindi mo na mahagilap. At babalik ulit sa mga normal at regular na bilang ng mga nagsisimba sa simbahan. O kaya, kung minsan, dumaraming mga Katoliko pag mga Holy Week. Maraming mga nagbibisita iglesia. Yung hindi mo makikita sa simbahan sa buong taon, pag Kwaresma, makikita mo sila. Yung iba pa nga, nagpapasan ng krus. Pero sa labas nitong mga panahon na ito, wala na. Kaya ang tawag po diyan ay mga seasonal Catholics. Mayroon din tinatawag na mga KBL na Katoliko. Bakit KBL? Kasi makikita mo lang sila pag ikakasal o nung bininyagan. At yung huli, pag ililibing na sila, doon mo makikita sa loob ng simbahan. Kaya sila yung mga seasonal at panapanahong Katoliko. At dito po sa ating Ebanghelyo, yan ang pinapaalala sa atin ng Panginoon. Na tama, tulad tayo ng mga puno na may buhay, pero hindi tayo tulad nila na kung magkabunga ay minsan lang sa isang taon. Tayo, all year round, dapat humihitik sa bunga ang ating buhay. No? Kasi baka hanapan tayo ng Panginoon ngayon ng kabutihan, wala tayong maipapalad. Hahanapin tayo ngayon ng Panginoon
ng pagdamay sa kapwa, wala tayong maibibigay. Kasi ito po yung mga bunga. At hanapin tayo ng Panginoon ng pagpapatuto sa ating pananampalataya, pero hindi tayo nakaready. Normally po kasi, doon ang mahirap eh. No? Pag kailangan magpatuto tayo sa ating pananampalataya, paninindigan para sa ating pananampalataya, kinokompromisa na natin ang ating pananampalataya. Ayaw na nating magsalita. Ngayon po'y sinusulong na naman ng divorce sa ating bansa. Kasi nga, siguro marami pong mga nag-iwalay na mag-asawa. Maraming din nagkakaroon ng mga mag-asawa. Kaya ang solusyon, hiwalayan. Hiwalayan na lang. Yung madaling hiwalayan para wala na lang sakit ng ulo. Pero siyempre po, para sa ating mga mananampalataya, mga Katoliko, banal at sagrado lagi ang buhay pag-aasawa. At ang simula niyan, dapat tunay na pagmamahalan ng mag-asawa. Simulat sa pool. Kung may diferensya sa simula pa lang ng kanilang pagsasama, na persa lang yung lalaki, tinakot lang yung babae, invalid po yan. Null and void. Dapat hindi sila ikinasal. Kaya meron po tayong annulment. Sa simbahan, sa tribunal, ina-annul. Null and void yung marriage kasi depektibo. Pero simulat sa pool, nagmamahal lang kayo. Somewhere along the road, magkaroon lang kayo ng problema na hindi nyo naayos. Dapat iwalay na. Parang may mali. No? Kaya po ang simbahan, inana pa rin na kasagraduan ng kasal. Kaya dito, sa harap ng ganyang mga hamon sa ating bayan, sa ating lipunan, sa ating bansa, na isang malaking gera laban sa ating pananampalataya, dapat tayong mga Katoliko, dalhin natin ang ating pananampalataya. Kahit na magmumukha tayong mga kontrabida. Kasi ang ating pagiging Katoliko ay hindi lang sa mga bagay-bagay na gusto natin, kundi dapat ang pananampalataya natin ay makikita sa lahat ng oras, sa lahat ng araw. Pinanindigan natin ang ating paniniwala. Saan man tayo mapunta, maging senador man tayo, congressman, o ano, dapat bit natin itong ating pananampalataya. Kaya sabi po ni St. Paul, ipangaral mo ang salita, nakapanahon man o hindi. Kung minsan pwede tayong maging KJ dahil ayaw na marinig ng mga tao yung aral ng Panginoon. Yun ang panahon na parang hindi tayo nakapanahon. Pero ganun pa man, ito rin po yung hamon sa atin. Na we bring the good news, ano man ang kalagayan, ano man ang napapanahon na pinag-uusapan ng mga tao. We should be Catholics and believers at all times, not just sometimes or few times. No? Amen. Ngayon po yung ating dulog sa pintay mga kahilingan, tayong lahat na pinapalanan ng Panginoon na isabuhay lagi ang ating pananampalataya sa lahat ng panahon. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginong mayupayang totoo, ipagkaloob mo ing adwan mi. Ginong mayupayang totoo, ipagkaloob mo ing adwan mi. Para ka rin pumuntok ning Santa Iglesia, metuman sa karela alang mga riking dutong ay higera, aking makarayong malabong ya, dapat alayang bunga, ipanalangin taking Ginoo. Ginong mayupayang totoo, ipagkaloob mo ing adwan mi. Para ka rin manimuno ka ring organisasyon kilob ning Santa Iglesia, era sa dirikilan ing karelang katungkulan,
para muking pansarili rang upaya at kabantugan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginong may payang totoo, ipagkalob mo, ingadwan mi. Para kareng talasal pantaya, kumilos lasan ang mitmong kagalangan, kilubding pisamban at bisitas, bilang balening pipanalanginan ning Dios. Ipanalangin taking Ginoo. Ginong may payang totoo, ipagkalob mo, ingadwan mi. Para kaya katamungan, maging panatag ta sa loob at mga sala kaisipan, bantamong makapanalangin masalese, at maniglo karing mga bayat akapagsubukan adaralan tamo. Ipanalangin taking Ginoo. Ginong may payang totoo, ipagkalob mo, ingadwan mi. Nginiadwan tamo ing sarilitang kapagnisan. Ginoo, busan mong maging mayap kaming talapang asiwa, karing mayaliwang kalam, pagkalod mo kaya kami. Ato paran misay sa blaming obra at kasuywan, kambi ng mabilog mong mingsikanan, at harapan ng kasakitan, tumula kaya sana bilang pamakirame, king kasakitan ng kaya kanganak. Ang mabibi at magari kambi mo manggaman, king alanganga. Manalayan kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos sa mayupaya. Oy, paming miglalang, baligdan ming puso ng Kristo ang anak mo, amit mong lugod para kay kami. Paunin lugod na, tanggapan mesaning iting Eucharistia, at patawaran mo na rin kaya kaming kasalanan.
iti advan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuman natilya kay kayo, yat nayorem puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Ito yung karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang kaninoy pa, Diyos king alangang galubos maipaya, kapamilatan ng Yesu-Kristong ginumi. Mitas makapako king krus, tuneping emunay lugod ng Kristo, amidahon king biyena para kay kami. Iba't king tagiliran ng metandus, minagusindanum at daya, ing sibol ning biya sacramental, kilub ning Santa Iglesia, king makabuklat ng puso ning talapagigtas, awsan mo rin sablang tao, bansaklo king danum ning tula, amanibatan king sibol ning kaligtasan. Ulinita, kamberi sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya, alantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, Manaling Ginoo. Diyos sa mayupaya. Mitmuing banwa, tingyato, king kaya kang ligaya. O sana, king kakatas-katasan. Mapalad siya yung daratang king lagyuning Ginoo. Sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayi ami daong kusang lub, king pamaylasa at kamatayan, kinuha ning tinapet, pepasalamat siya kaya ka. Pira sa nebinyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga nat kananye. Itiin ka na akong katawan, ami dawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyaning kalis, kaning kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minom ko kaniti, iti yung kalis ning kana akong daya, ing daya ning bayi talangang tipan. Ami bubu, para kaya kayo, at para karing sablang tao, ban kaya mi patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyen ing anak mo, darami kaya kay ting tinapi ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban biganap yung lugod, kambi ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, at sablang parit. Gana ka muna naman di kapatad ming pepaynawan at maninaing sabing miye, danan talasuyo mong di Monsignor Aquilino at Monsignor Vicente, kambi ng net. Adi nga pang mayang mo na biye, tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gaban mo kengan karapat dapat magkamit king belanganga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambi ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo at inupad kay malmong kaburian, king kaya kabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristo, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ibang mayupayang tutu, kagumning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalangin tamin mo kapanalagod king ipa karing amanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Amen. Tsaka banwa, may sambanyi lagyo mo, latang kaya kaming kayarian mo,
ipaminto ning loob mo ket isuli pantibanwa. Ika kanami king Adoldo, ibiyem kaya kami king Aldongin. Ampoy patawad mo kaya kami iting salam kaya. Anting pamamatawad mi, Karing di kasala kaya kami. mga makipaisaw kintukso, naigabos mo kami. Ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaw paning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyataw ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Muling kaya kain kaya riyan, at kayo payan, at ang ligaya manggaman king alangang. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan. Aning lawin mo yung kasalpantianin kaya kayong iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman king alanganga. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. Kaya ka, antimo. At may kakapatabi po kayo tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kayo po, kapayapan. Kordero ng Diyos, may kasalanan. Ako aking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, may Ako kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako aking kasalanan ng yato, diyan mo kaya kami ing kapayapan. Yung malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos. Diyos sa milalako, king kasalanan ng yato. Nuantang makasadyan, tanggap kaya, ganiting banal lang komunyon.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, katma na kaya sanang lugod, niting sakramento, ilapit na kaya sana kang Kristo, ang anak mo, at sa panaking kilala kaya, kaning kaparaming tao. Iti adon miking kapamilatan ng Kristong, ginumi. Ang ginuma natilya kaya kayo, At kaya kan, kimod. bendisyonan na kayo nga ng Diyos sa may paintuto, ang iba, ang poning anak, ang poning banal espiritu, may ari ning kaya katang kapag masusya, no may tanang ini, luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, may poras, magandang araw, marami pong salamat.